May gawa ulit tayo. Brand Makita MMA 300. Ito yung board, maliit lang. Bali, dalawang IGBT. Yan, tig-isa. Tapos, dalawa lang din yung diode. Tapos, bridge type diode na to dito. No, yan lang yung kabuuan. Tapos, check natin yung output diode kung shorted ba. Check natin. Yan, wala naman. Babalik ta rin. So, ayan, hindi. Check natin dito, main cap. So, ayan, hindi rin. So, baka pwede nating pandarin kung ano naging problema nito. Teka lang. Check ko lang muna ang switch dito. Okay naman yung switch. Bali, okay naman yung switch. Ayaw lang mag-off. Baka naka-lock lang. Baka nagdikit lang siguro yung ngayon, try nating pandarin. Kung meron ba. Oo natin. Yan. Patayin natin yung ilaw. Yan, umilaw yung overcurrent at yung dalawang ilaw na yan. So, gumagana yung welding. Wala yan. Tapos, na tayo. Check tayo ng output kung meron. So ayan, wala. Kasi umilaw yan. Patayin muna natin. Ayan yung problema niya. At least alam na natin. Bali, paano ba to? Pwede namang hindi tanggalin, pero pwede ring tanggalin natin yung board. Ilawan muna natin. Para makasiguro tayo na walang tama yung IGBT. Check muna natin yung malamang tanggalin na rin natin. Kung sakasakali lang walang tama yan, di swerte pa tayo. Kasi pag gumana yan, pag gumana yung dalawang ilaw na yan, yan, ibig sabihin lang nun, si either may leak yung IGBT natin, pwede ring may leak yung diode natin, pwede rin yung huli yung op-amp natin. Ito mas mahiging tanggalin ko na yung board sa chassis. Balik lang ako pag natanggal na. Tinanggal na natin yung heatsink ng IGBT, pati transformer dalawa, at saka yung sa power supply. Maglagay lang tayo ng sarili nating power supply para di natin masira yung IGBT. Iwas tayo dun. Iwasan nating maglagay ng supply dito sa main capacitor na to habang nagtitesting tayo ng problema ng welding na to. Papatayin ko muna yung ilaw, pakita ko ulit yung problema. Ayan, umilaw, tatlong ilaw, yung power, tapos yan, dalawang kulay pula. Yan yung problema niya.
Tapos, bali, ang gawin muna natin dito, try muna nating palitan to. Kung sakaling mawala yung ilaw na dalawang kulay red, yun na yung sira na. Pero pagka hindi nawala, ay nandito yung mga problema. Nandyan lang naman sa paligid-ligid na yan. Yan yung mahirap pagka nagpalit ka na niyan tapos ayaw mawala yung ilaw. Medyo mahirap gawin yun. Bali, try nating palitan ano. Naglagay na tayo ng bagong pyesa rito. Yan. Papalit natin dito. Bali, try ulit nating pandarin. Kung ilaw pa ba yung medyo mainit pa. Palamigin muna natin ng konti. Bali, medyo malamig na. Try nating i-on. Yun, nawala. Tapos, tingnan natin kung may signal ba tayo. Kasi pagka ganon, nung una, talagang walang signal yun, ano? Pero, try natin dito. Ayun, meron na. Meron na tayong signal dito. Ayun, meron. Ayun, meron. Pero, medyo may kakaiba lang sa signal. So, pakita natin yung signal, no? Yan. Tapos, natin. Yan, meron tayong signal pero masyadong mahaba yung duty cycle. Yung off time niya masyadong mahaba. Tsaka yung on time masyadong mababa lang din. Masyadong mabilis. Mahaba yung off time at tsaka yung on time saglit lang din. Mainit na yung IC. Malamang tanggalin muna natin yung IC. Balik tayo dito. Try muna natin tanggalin yung IC MOSFET natin.
Ganun talaga yung signal. Volt. Balik tayo, ano? So, tinanggal na natin yun, pero ganun pa rin yung signal, eh. So, hanapin muna natin yung problema na yun. Hanapin natin yung problema, ba't nagkaganyan? Dapat hindi ganyan. So, balik lang ako pagka nahanap ko na yung problema na yan. So, bali, on ulit natin. O, yan. Yan na yung signal. Hindi katulad nung kanina, masyadong ano. Tapos, sa kabila. O, yan. Maayos na. Tsaka, balik din dito. Kung mapapansin nyo, yan yung buong board. Ito yung transformer ng IGBT. Tapos may ilaw din yan. Kung nagana na yan, nailaw din yung ilaw. So, ibig sabihin, good na yung ano natin. Tapos dito naman tayo magsukat. Yan, dito. Tapos tingnan natin yung full wave signal. Ito. Ito na yung full wave. Yan. So, ayos na. Ang ano na lang natin dito, pakita ko muna yung mga pinalitan nating piyesa na maliliit. Yan, nagpalit tayo ng op-amp. Nagpalit tayo ng op-amp at saka mga ilang piyesa, diode, capacitor at 3 resistor. Meron pa yan, hindi ko lang ano yung iba. Pagka naka-encounter kayo ng gano'n, nagpalit na kayo ng ganito, tapos ayaw pa rin lumabas yung signal, umilaw pa rin yung dalawa na yan, o di kaya nawala man pero wala yung signal dito ng PWM. So nandito lang sa paligid, pero hindi nyo makikita hanggat wala kayong oscilloscope. At saka kung wala rin kayong experience dito paano ayusin yung circuit ng op-amp, di nyo rin magagawa, no? Meron nga kayong oscilloscope pero hindi nyo alam kung paano ayusin yung signal. So, nasa sa inyo na kung paano nyo pag-aralan. Bali, ang ano yun lang natin dito, ay kakabit ko na lang, ibabalik ko na lang yung mga heatsink dito, pati transformer at saka transformer ng power supply. Tapos subukan nating welding kung talagang nagana ba, kasi pagka hindi, meron pa tayong gagawin dito. Pagka medyo yung arc nya, kung hindi pa talaga titino, madugong ano yan, madugong process yan. Nandyan lang din sa paligid-ligid na yan. Magkamali lang kayo dito ng ano, mga ilang volts o millivolts ang ipifeed in nyo dito sa op-amp na to. Ang laki na po ng output na ilalabas, kasi ang op-amp natin depende na sa design kung ilan ng ano yan, ang ilan ng calibrated na supply ang kailangan yung i-feed in dito, papasok dito. Pero pagka wala kayong experience dito, paano magkalikot dito, paano magayos ng op-amp, talagang medyo mahirap. Kaya meron kasing iba na mga technician, sabi pwede na rin daw walang oscilloscope, nagagawa naman
Wala pong problema dun kung ano, yung ginagawa nyo yung welding, nagagawa naman. Wala pong problema dun sa gawa nyo. Ang problema nyo lang kung tatagal. Kasi hindi nyo nakikita yung signal. Wala kayong idea kung maayos ba yung signal na nilalabas o hindi. At saka dun po parte sa electronics, yan na po yung pinaka ano natin. Yan na po yung pinakagamit na equipment na pang tester ng signal. Tsaka din dito rin sa ano natin, bagong Fluke natin, patayin ko lang yung ilaw. Kaya bumili ulit tayo ng isang tester kasi meron na tong signal dito. Yan, makikita nyo na dito. O kahit na ano dito, pag pindot nyo dito, yan, meron ng lalabas na mga sign. Tapos meron din siyang AC/DC. O makikita nyo yung tester natin, maliwanag masyado. Yan, pag pinindot natin yan, AC, DC, tsaka yung plus AC/DC. Para hindi na kayo malito, pwede rin ganito ang magiging labas niyan. AC dyan, DC sa baba, pwede rin baliktarin. Yan, DC naman sa taas, AC sa baba. Kaya depende na sa inyo kung anong klase ang gamit yung tester, ano. Wala namang problema dun hanggat kung kailangan nyo yung mga features, so kailangan yung bumili. Pero pagka hindi naman, huwag nyo nang bilhin. Yan, ang mahal yan, sobrang mahal yan. Fluke pala yan, Fluke 189. Pero hindi nyo na to makikita sa sa website ng Fluke. Depende na sa inyo kung kailangan nyo yung mga features o hindi. Kasi hindi ako nagte-tester ng isang tester lang. Makikita nyo naman dito, isang tester, meron pa akong dalawang tester doon. Meron pa akong oscilloscope. Meron pa ulit akong dalawa. Bali, kung talagang bugbugan yung trouble, kakabit ko na lang yung lahat ng tester para makita ko yung mga dapat kong i-test. Para pag on, hindi na ako magte-tester ng test point dito, test point doon. O titingnan ko na lang sa bawat tester na digital. Makikita ko na yung anong problema o may mali ba sa sa mga voltahe, Balik na lang ako pagka in-assemble ko na to. Ngayon, balikan natin tong ginagawa natin si Makita, Ayan, umaandar na yan, nakasaksak na. Tapos, hindi na rin umiilaw yung dalawang dalawang kulay red. Yun na lang nandun, umiilaw, yan, kulay pula. Dun sa transformer ng IGBT. Tapos, magsuka tayo ng output kung meron na ba. So, ayan, 63.7. Bali, nag-okay na. Ang problema na lang natin dito is yung testing na lang kung yung arc niya, matino ba. So, doon na lang tayo sa labas para matesting yung welding to, Bali, andito natin sa labas, magta-try na tayong mag-welding kung okay ba yung gawa natin. So, on natin yung welding. Ayan. Set lang muna tayo ng 120. Nakaka-welding naman kaso mahina. So, try natin 200.
Yan. So spot weld lang tayo kasi mababa lang yung welding na to. Dalawa lang yung output diode na ginamit. Tapos D9202 20 amperes, so 40 amperes lang yan. Tapos naging 200 amperes na tayo. Kaya malayong malayo to sa 300, 299. So subukan na rin natin 300. Okay naman. Hanggang dyan lang. Hindi natin to pwedeng i-full wheel kasi dalawang diode lang ang nandyan. Bali, andito na ulit tayo sa loob, ano? Nassemble na natin si Makita kasi na-testing na rin natin. Okay naman. Ang medyo sad lang dito sa welding na to is dalawang output diode lang ang ginamit, tapos yung number D9202. Kaya spot wheel lang yung ginawa natin. Hindi natin pwedeng i-full wheel to. Pagka ganitong mga klase ng welding, pag nakikita nyo sa loob ng board, tapos ganito yung gaano kalaki yung 300 amperes pa, tapos yung laman ng loob na diode is dalawa lang. So talagang ingat-ingat lang din dun sa pagwi-welding nito, lalo na yung sa may-ari, o kung sino man yung gumagamit ng ganitong welding. So hindi ko na siguro patatagalin yung video, hanggang dito na lang siguro. Salamat ulit sa panonood ng channel natin. Kita-kita ulit tayo sa next video. So hanggang sa muli, maraming salamat ulit.